Seafood Processing Complex naman po sa Bunuan, Binloc, tampok sa pagpapalakas po ng industriya ng bangus. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern John Carlo Lacunsay. 104.7 IFM Report. Pinaigting ng lokal na pamahalaan katuwang ang BFAR ang operasyon ng Korea Philippines Seafood Processing Complex sa Bunuan, Binloc upang masuportahan ang lumalaking industriya ng bangus. Ipinakita sa pagbisita ang mga proseso tulad ng scaling, paghahati at deboning ng bangus na ginagamit sa iba't ibang produkto at para sa exporting. Bahagi ito ng layunin na mapalawak ang merkado ng bangus at mabigyan ng mas maraming oportunidad ang mga lokal na mangingisda at negosyante. Inaanyayahan ang mga may plano mag-export o magproseso ng seafood na bumisita sa pasilidad kung saan tinitiyak na kumpleto ang mga kinakailangang papeles para sa lokal at internasyonal na pamantayan. Hinihikayat din ang pakikipagtulungan ng lahat upang lalo pang mapaunlad ang industriya ng bangus sa lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern JC Lacunsay, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM.